Kuya, agpaspasada ka? Ay, bundeng! Ay, paparam! Nay! Hanggat to, Deng! Hanggat to! Gingay nga ron, kuya! Dito, nay, tanong ng gasolina. Ay, ako na kita yung kaumping! Kaya! Papalasitan ng lamay! Tagita kas natin! Kuhay ayaman nyo! Tagita susuko yun eh! Papalasitan kayo! Nakita! Ay na at ay na! Tatapan tiyo! Basilipan kayo! Pwede tiyo amo! Hindi ka madalagan inang, narito pala di pantime. Inang. Ayaw! Ako, malimdaya man. Anang Medwin. Ay na, ading ka. Diyos ko. Dahil nga kinapinpintas mo, ading ko, dati tiyawid mo nga boyfriend mo. Dati tiyam mo nga boyfriend mo. Pupakawanam. Apay, awan lati makita mo, nga mas nalolo magnam dataw. Bagbagak kanyam, nga no agpili ka ti magiging boyfriend mo. Dahil di mo't anak po daw base. Sa pulang pa nga, plus lightan mo, tirabe eh. Apo, Diyos ko. Nakapitpidutam ti kasi nga boyfriend mo. Ay na, apaw, madam. Ay na, nakauyaw ka mo daw, napwede ko na, napintas ka. Nagpipay sumag? Ay na, apaw. Haang ka nga ag-releasign. Haang ka nga ag-releasign. Ay na, apaw. Adatuyak, tano pag-releasing ka kung madyan tilinding mo. Yung, ay na, takin na uyaw mo. Awanay, baa mo. Sir, kung kuna ka lang didi. Awayan! Ka lang didi sa sir. Awan, joke ka, sir. Uyaw. Paturay mo man ng datang ka nga mga katatader man ng... Anak nga na Bartek, bakit kaya bakit? Nya nga kayam ka dati ka pa ilang mat. No kayam din nagawid ka kung matatayan. Inka na ka ni kababain. Kaya mo na ka din bakit? Subaruruha, kaya pa bakit not drunk? Angat der. Ala, intan ala kay kani. Insan na anda ka pa dagito yung nakiin-inom amon. Inaapo, si kala na bati to yun eh. Intan na. Intan. Batan nagbagay, kayak bagay, kayak. Batan nagbagay, kayak bagay, kayak bagay. Pakaya na kanupay. Sumisyon ka nga tal talaga.